Maayong hapon, narito na ang mga balita mula sa iba't ibang panig ng Pilipinas. Isa sa nakikitang dahilan ng paulit-ulit na problema sa basura sa mga ilog at creek sa Caraga region ay ang kawalan ng material recovery facility sa ilang barangay ayon sa DNR Caraga. Ito ang balita ni Raymond Octobre. Sa gipahigayong pagpanghinlo sa mga suba o ganal sa nagkadaiyang lugar sa Caraga region ni adtong Biyernes, makita ang nagkalat nga basura. Sa Butuan City unang gihinluan ang Ambangan Creek sa nasa 1,000 nga volunteer sa clean up drive nga gilambigitan sa mga sakop sa Department of Environment and Natural Resources, local government unit ug mga estudyante sa Dakbayan. Sako-sako nga nagkalain-laing basura ang nakolekta, lakip na niini ang mga plastic. Ang nakita na ko intervention is more on mobilizing the community, the residents, and more on domestic. So, kung baga, kaning clean up na to, ato ni pagkahimo, di tamapulan para magbaton silang kaikog na. Hangtod nga we can call them to action. Sumala ang DENR Director Felix Alicer, usa sa mga nakita nilang rason kung anong balik-balik lang ang paglabay og basura sa mga suba o kanal, kansang ang kawadon o ang dili tama nga paggamit sa material recovery facility sa pipila ka barangay sa rehiyon. Matod niya, plano nilang tapukon ang nagkadaiyang lokal nga panggamahanan aron solusyonan ang maong soliran. Dapat may paglalagyan sila, MRF kung recyclable or sa compost kung biodegradable. So maybe we need to revisit the implementation of the 9003 in terms of the MRF. Sigon sa DENR, gawa sa kahibalo sa tukmang paglabay sa basura, kansang dapat sab nga makatunan sa tanan nga buhaton gyud kini. Tungod kay bisag hugot ng ginapatuman sa mga lokal nga panggamahanan, ang ordinansa sa pagbawal sa paglabog sa basura sa mga suba, aduna gihapay pipila nga mulapas niini. Atong consciousness, not more on the awareness. We will graduate or somehow move up a little bit higher, a notch higher, from mere awareness to responsibility and to call to actions. Kansang ipasalig usab sa mga LGU nga imintinar nila ang pagpanghinlo sa ilang mga ginsakupan. Pero kung galing subling magpasagad, posibleng pasakahan o reklamo sa Department of the Interior and Local Government ang mga local officials niini. Raymond Octobre, UNTV, News and Rescue, Butuan City. Muling pinaalalahanan ng Philippine Coconut Authority ang mga coconut farmers sa Eastern Visayas na huwag magpuputol ng mga puno ng niyog nang walang permiso. Ito ang balita ni Janeline Gakit Valles. Ang Eastern Visayas inusako kunat producer hanasud 12% ang naibubulig ini kabugusan nga supply han lubihan nasud sumala Philippine Coconut Authority. Tungod hini nananawagan ang PCA ha mga coconut farmer ha Eastern Visayas nga diri magutudhin puno hin lubi nga waray permiso tikang haira. Sumala ha ahensya pwede pasakahan ning kaso anhin uman nga makatalapas sini. Ang liability ni partner na magputol, criminal offense po yan, makukulong po kayo diyan, makakasuhan po kayo. So yung mga chainsaw na nakita nyo, confiscated yon, may mga kaso yan. So that will be confiscated in favor of the government kasi sila yung culprit. Hapag kaya na, sumala PCA may 44 na nga chainsaw ang nakumpiska tika nga unong mga probinsyan rehiyon nga naatubang nga kaso ang mga tag-iya hini. Sumala kan PCA Manager Jeffrey De Los Reyes, pwede laot doon ang mga punuhan lubi nga sa 60 na katuigan edad o kung iratawagon in economically unproductive o di kaya ang mga napeste nga diri namumunga. Usa requirements og sa aprobahan han PCA and permit to cut in certification di ka nga barangay captain ngan kun maaproban inihan PCA in may 7 pa ka adlaw nga postings iniha barangay. May 150 pesos nga sukot ang PCA ha kada puno nga uot doon kundiin an 100 bayad ha pagutodhan lubingan an 50 in replacement ditohan mga inutod nga coconut tree. Circumstances na pwede nilang applyan. 1, sinile na or old na siya, 60 years and above na yung coconut. Second, hazard to life and property, yung malapit sa bahay, malapit sa mga public places. Yung agricultural land may gagawing subdivision but it has to go through process. Samtang, liban pa han confiscated chainsaw may pipira nga tabla gihapira nga nakuha tika nga mga coconut lumber sellers nga waray na ipakita nga permit. Janeline Gakit Valles, UNTV Notisya ngan Bulig, Tacloban City.
ating mga balitang PROMD. Ako si Debra Veral. Mayong hapon. And for the news abroad, 4 migrants attempted to cross Rio Grande to the United States, but they were chased back by U.S. Border Patrol agents. Clarence Shaughnessy reports. 4 Salvadorian migrants unsuccessfully tried to swim across the Rio Grande from Piedras Negras, Mexico to Eagle Pass, Texas on Sunday. The migrants said they were nearly across when U.S. Border Patrol agents chased them back, saying they had to swim back across the frigid river to the Mexican side of the border. We were ready to cross. We just needed 5 minutes. But then, migration officers came and we had to cross back. We had to cross the river in freezing water. Security has been tight on this stretch of the border, with Border Patrol agents making their presence known as some 2,000 Central American migrants wait to process paperwork at the temporary migrant shelter on the Mexican side of the border. Many are seeking passage into the United States, but some who have permission to stay in Mexico are considering working locally. I tell you what, we never should have come here. We should have gone walk across there. Because if they don't give you the credential, you're never getting out. And why didn't they tell us to process the credential back in Guatemala? U.S. President Donald Trump has hardened his stance on immigration, and specifically against the caravan of migrants. He has sought to suspend the granting of asylum to the migrants who cross the U.S.-Mexico border illegally, seeking fresh ways to block thousands of Central Americans traveling in caravans from entering the United States. He has also said any migrants seeking asylum will have to wait in Mexico whilst claim is heard. Clarence Shaughnessy, UNTV News and Rescue, New York, USA. A group of Venezuelan doctors demonstrated on the Colombian side of the border on Sunday as they demanded President Nicolas Maduro's government to allow humanitarian aid into their country. Amid a hyperinflationary economic collapse that has caused malnutrition and the exodus of millions of people, humanitarian aid has become a flashpoint in an intensifying political crisis. Venezuelan opposition leader and self-proclaimed interim president Juan Guaido said last week a global coalition that includes the United States was sending food and medicine to collection points in Colombia, Brazil, and an undisclosed Caribbean island before delivering the aid into Venezuela. But Maduro denies there is even a crisis, saying it is part of a U.S.-directed plot to undermine and overthrow his government, and has said his government will not let the aid in. At least 6 people were killed and more than 1,000 houses damaged due to flooding in Chile. Meanwhile, restoration work are underway and blizzard hit Tibet. Details in this report. Heavy rainfalls in North Chile have claimed the lives of 6 people and caused damage to over 1,800 houses. After 7 days of relief operation in the northern regions of Arica, Parinacota, Antofagasta, and Tarapacá, some 282 local people had to be relocated to shelters. A total of 173 houses have been destroyed, 127 have suffered major damages, and 1,546 have minor damages. Some villages have also been isolated because the roads were destroyed by the rainfalls. Red alert remained in those 4 regions for imminent danger. The recovery efforts are fully underway after heavy snow and blizzard hit parts of southwest China's Tibet Autonomous Region starting on Thursday. According to the local emergency management office, the snowstorm that swept across western Ngari Prefecture and southern Shigatse City is weakening. The main streets have been put back into service in the country, and people there are clearing snow from roads, including the number 318 National Highway. 633 police officers and 110 police cars have been dispatched to the affected areas, and they have rescued 237 stranded people and 74 trapped vehicles in Shigatse City. Family and friends laid to rest the body of Flamengo goalkeeper Christian Esmerio on Sunday, one of the 10 youths killed in a deadly fire that tore through the team's training center on Friday. Those gathered applauded and sang the Flamengo anthem at the burial in Rio de Janeiro as many wept.
The deaths of the 10 teenagers at the famous soccer club highlighted the precarious conditions many youngsters face as they chase the dream of becoming professional footballers. The boys, all aged between 14 and 16, were killed when a fire was sparked in an air conditioning unit and swept through the Flamengo Training Center. A young girl was rescued after falling into a panda enclosure in southwest China. State broadcaster CCTV showed video of a security guard trying to rescue the girl in red with a stick, then leaning through a gap to hold the girl's hand and pull her out as pandas were approaching with no apparent attempt to attack human. The incident took place at the Chengdu Research Base of giant panda breeding on Saturday. The girl was not injured and the cause of the incident was still under investigation. $3,367 araw o mahigit 9 na taon na po ang nakalipas mula nang maganap ang malagim na Maguindanao Massacre. Ngunit hanggang ngayon ay naghahanap pa rin tayo ng katarungan sa mga biktima ng malagim na krimen. At sa tila madilim na hinaharap ng kaso, hindi po bibitiw ang UNTV sa labang ito hanggang sa makamit ang katarungan, hindi lamang para sa aming 4 na kasamahan, kundi sa lahat ng mga biktima ng karumal-dumal na pamamaslang. $1,300 individual ang napaglingkuran sa medical mission ng Members Church of God International at UNTV sa isang liblib na barangay sa Lopez, Quezon. Ito ang balita ni Japhet Cablayda. Naging emosyonal si Nanay Florentina de la Cruz habang ikinekwento niya ang kasalukuyang kalagayan sa buhay. Mag-isa na lang kasi siyang nagtataguyod ng kanyang 3 anak at mayroon pa siyang sakit sa baga. Tanging pagtitinda ng iba't ibang produkto ang kanyang hanap buhay at kaunting tulong galing sa mga kamag-anak ang kanyang ginagamit sa pang-araw-araw na gastusin ng kanyang pamilya. Pa ako nagtitinda ng mga klorin, ay pagdating niyan, meron akong bigas, may ulam na. Yung mga dala-dala, may asukar na, may kape na. Kapitbahay ni Aling Florentina ang kanyang nanay na si Karina Calleja na tumutulong sa pag-aalaga ng kanyang mga anak. Laking pasasalamat ng mag-ina at ilan nating mga kababayan sa Lopez, Quezon na magsagawa ng pre-medical mission ang Kamanggagawa Foundation, UNTV at ang ADD Foundation kasama ang Members Church of God International sa kanilang lugar. Sabi ko salamat na nagkaroon ng salamin. Ay nung pampay, sabi ko balita namin may salamin daw natin mamimigay. Sabi ko pupunta pala ako, mabigyan. Ay ako po yung nagpapasalamat at nakarating dito sa Barangay Hundagwa ang medical mission ng dating daan at UNTV. Ay salamat po sa Diyos. Umabot sa 1,300 ang naging benepisyaryo ng libreng serbisyo tulad ng OFTA, PEDIA at adult consultation, dental extraction, libreng gamot at salamin sa mata. Unang-una, dalangin ko po kay emotional po ako. Nagpapasalamat po kay Brother Eli Soriano, kay Kuya Daniel. Magpalahay po kayo ng Diyos at patuloy na ipagkaloob yung lahat ng kakailanganin sa iba't ibang lugar na pinupuntahan po ninyo. Ibuhos yung pangailangan ng foundation at lalo pa lumago ang kanyang pananampalataya na yung kanyang advokasya na makatulong gumawa ng mabuti. Isa po ito sa napakabuting advokasya ni Brother Eli Soriano at sa ni Kuya Daniel Rason na makapagbigay serbisyo sa ating mga kapwa-tao na mahihirap na nakikita natin na kapos sa pera para pambili ng gamot, pagpatingin ng kanilang mga karamdaman. Japhet Cablayda, UNTV News and Rescue, Quezon Province. Pasok na sa finals ng UNTV Cup Season 7 ang AFP Cavaliers matapos talunin ang NHA Builders.
Samantala na ipuwersa naman ang defending champion Senate Defenders ang do-or-die Game 3 kontra PNP Responders matapos ang kanilang semifinals face-off kahapon. Ito ang balita ni Bernard Dadis. Sa ikatlong pagkakataon sa sabak sa kampyonato ng Liga ng mga Public Servant, ang AFP Cavaliers. Hindi na pinaporma pa ng Cavaliers ang NHA Builders nang talunin ito sa score na 86-78 sa Game 2 ng Best of 3 Series ng semifinals ng UNTV Cup Season 7 sa Pasig City Sports Center. Nanguna sa AFP si Darwin Cordero na may 30 points at si Wilfred Casulla na may 17 points. Hard work. Pinaghirapan talaga ng team to. We really focused on winning these semifinals. We really practice hard. Marami kaming preparation. We're happy. Nagawa namin lahat. Sinabi pa ng AFP na nahirapan sila sa transition offense ng NHA, ngunit nagawa naman nila itong tapatan. Bagamat dominado ng Builders ang board, minalas naman ang kanilang outside shooting. 3 lamang ang pumasok sa kanilang 14 attempts sa 3-point area, habang 12 naman ang naipasok ng AFP sa kanilang 30 attempts. Malaking bagay rin ang 11 steals ng AFP at 19 turnovers ng NHA. Wala sa composure ng mga player ko, medyo napagod eh. So, inabot pa kami ng sobrang malas sa 3 points, di makashoot, di naagawan. So, all in all, nawala yung composure namin. Ang dami namin errors eh. Samantala na ipuwersa naman ng defending champion Senate Defenders ang do-or-die Game 3 matapos patumbahin ng PNP Responders kahapon sa score na 74-69. Mahigpit na depensa ang kinapital ng Senate upang manatiling buhay ang kanilang tsansa na maidepensa ang kampyonato na wala pang nakagagawa sa UNTV Cup. We played good interior defense. Yung mga penetration nila na check namin. And then, kasi naman, we cannot stop naman umiping eh. What we can do is contain him lang. So, I think we were able to contain him. And then, the rest ng mga players nila, hindi naman namin napakontribute. So, that's why siguro, we got lucky in the end. Best player of the game sina Reynaldo Malaga Jr. na may 12 points at si James Ryan Mangara na may 17 points. Sa tindi ng depensa ng Defenders, nalimitahan lamang sa 12 points si two-time MVP Olan the Sniper Umiping. Pinaka-lapses namin is ang baba ng field goals namin, especially sa labas. So siguro kailangan pa namin mag-practice ng shooting sa labas, and the same thing, kailangan talaga naming improve pa ng depensa namin. Ang magwawagi sa PNP at Senate sa Game 3 ang makakasagupa ng AFP Cavaliers sa finals. Ang Cavaliers ang tinanghal na kampyon noong Season 2 at Season 4. Bernard Dadis, UNTV News and Rescue, Philippines. Wagi sa second weekly elimination ng A Song of Praise o As of Year 8 ngayong buwan, ang komposisyon ng isang bantog na mga awit na kanyang nilikha may 20 taon na ang nakalipas. Ito ang balita ni Rosalie Cos. Hawakan mo ako, Ama, sa buhay ko'y maghari ka. Ang puso ko ay umaasa at nakikipag-isa. Walang paglagyan ang kasiyahan ni Mau Marcelo, isang bantog na mga awit sa bansa, nang magwagi ang kanyang likhang awit na nakikipag-isa sa second weekly eliminations ng As of Year 8 ngayong buwan. Isang malaking fulfillment para kay Mau ang makapag-compose ng awiting handog para sa Panginoon. 20 taon na ang nakalilipas mula nang i-compose niya ang awiting nakikipag-isa at hindi niya akalaing maririnig ng publiko ang kauna-unahan niyang original composition. Yun yung blessing na yun. Kaya, ang tagal na kasi nung song 20 years, ngayon maririnig na ng buong mundo. Para sa ganitong way, gusto kong mag-level up from singer na naging ngayon bilang composer na rin ako. Kasi nakapag-compose ako ng isang kanta, Christian song yun. Yung unang song na na-compose ko was Christian song. Namangha naman ang mga hurado ng ASOP sa awiting likha ni Marcelo.
Kung recording at saka as an A&R, maganda yung na-establish yung nakikipag-isa sa'yo. And then, dun sa chorus, ending, and then in the endmost, nakikipag-isa. Lumitaw na naman. It's very strong talaga. And it's very, how do you call it? Potent. By the way, Mau, ang ganda ng title. Ang ganda ng title. At saka ang ganda ng coherence going to that. Ang tanong ko lang, since ang title mo ang pinakamatibay na parte ng iyong kanta, tama ba na nilagay niya kagad sa first line? Sa akin, oo, tama. Tama Kasi- yon. Kasi yung dalawa yung strong line sa chorus eh. First line, tsaka yung last line. Nilagay niya rin sa last line eh. Matapos manalo sa weekly eliminations, aabante na sa monthly finals ang song entry ni Mau. Pag-isa sa'yo, ako ngayon'y gamitin mo. Ang puso ko ay sumasamo, nagpapasakop sa iyo. Rosa Licoz, UNTV News and Rescue, Quezon City. Dinagsa ng kanyang mga kababayan ang hometown mini-concert ni Wish Covery Season 2 Grand Finalist Jemmy Picardal kagabi. Ayon naman kay composer Wish Coverer Rani Raimundo, nais niyang maipalaganap sa Filipino music scene ang estilo ng pag-awit ni Jemmy. Ito ang balita ni Mirasol Abugadil. Mula sa Mindanao, biyaheng Northern Luzon naman ang Wish Covery Team kagabi para sa hometown concert ng pambato ng Team Rani Raimundo sa Grand Finals ng Wish Covery Season 2. The singer and the song na si Jemmy Picardal. Hindi napigilang maging emosyonal ni Jemmy sa harap ng kanyang mga kababayan sa Dagupan City Plaza sa Pangasinan nang alalahanin nito ang hirap bago marating ang dulo ng biggest online singing competition sa bansa. Pinasalamatan ng young artist ang mga taong patuloy na naniniwala sa kanyang kakayahan at walang sawang sumusuporta sa kanya. Parang hindi pa po mag-sing in, ganun. Pero sobrang saya, sobrang worth it. Lahat po ng paghihirap, lahat po ng pagsusumikap ko sa musika ay parang nasusuklian po. Parang I'm living my dreams right now. Ayon naman sa mentor ni Jemmy na si composer Wish Coverer Rani, nais niyang maipalaganap sa music industry sa bansa ang estilo ng pag-awit ni Jemmy. Ang OPM ang isang sining na minamahal natin lahat. Panahon na makarinig ng bagong tunog at bagong artist. At yan ang nakita ko kay Jemmy Picardal. Si Jemmy, unang hirit pa rin ng boses. Pagdating ng panahon, alam mo si Jemmy Picardal kaagad yon. Pangalawa, alam niya ang gusto niya, alam niya direksyon niya, kilala niya sarili niya. At ang pinakamahalaga sa lahat, napakabait na bata. Masaya naman ang mga kaibigan ni Jemmy sa nakikitang unti-unting pagkamit nito sa kanyang mga pangarap. We are very proud. Buong Malasiki National High School talagang proud kami sa kanya. And we will try our best to support lahat ng mga kailangan ni Jemmy. Talagang susuportahan namin siya all the way. Pagkanta and yung passion niya sa pagkanta is nakita talaga namin. And we're so happy and glad na ngayon nakakamit niya na paunti-unti yung mga pangarap niya. Galingan mo, then have faith in God para kasi si God talaga magpupush sa'yo, i-lift up ka niya. So mananalo ka. Pag sa'yo talaga to, magiging sa'yo to. Kaya God bless Jemmy. We support you from LSF Wow! Samantala, aabangan naman ngayong gabi ang mini home concert ng pambato ng Metro Manila at Camp Junji Marcelo na si Rhea Basco na isasagawa sa Taguig City. Mirasol Abugadil, UNTV News and Rescue. At yan na naging kabuuan ng ating balitaan ngayong gabi. Aming inilahad ng buong katapatan kung paano namin nasaksihan. Kayo'y makapagtitiwala ng aming nakita at narinig ang aming ibinabalita. Magandang gabi.